Garo ka pa di pastor. Sige. Hello, sound. Okay. Good afternoon po sa gabos sa mga nagiinan nyo ganyan sa via Zoom and Facebook Live. And then, yaon digdingon yan sa Sepio. Sa Panginoon po kan sa to yung mga bisita. Yaon po sa to yung... Okay. Nawala ko. Sige po. Balik po kita sa public presentation of the proposed annual investment plan for 2021 of the LGU Naga City. Sa ngunyan po, ang ma-present hali po sa saro sa mga councilor kang Naga ABC President and Liga President Antonio Beltran. Sir, good afternoon. And welcome po sa Sepio. And si mga gusto pa pong maghabol by online and Zoom, Facebook Live, pwede na po kita mag-join. Sige, sir. Maray na hapon po sa Satuya, Gabos. Ako po pala si Antonio Dodit Beltran, punong barangay Kambagong Bayan Norte and Liga ng mga Barangay President. Ngunyan pong hapon, ipipresentar mi po ang samuyang dakulang budget. Napigta po samuya kang City Mayor's Office sa pamamayo po ni Attorney Mayor Nelson Ligacion. Iyo po yan ang samuyang program, projects and activity. Yan po dyan ang traveling expenses po for local. Yan po ang samuya pong attendance on various meetings, conventions, trainings, and seminars. From January to December, ugwa po kami dyan ng Liga Fund na 224,000. And iniyo pong Liga ng mga Barangay Regional Congress, ugaman po kaming Liga Fund dyan na 243.
And sa Liga ng mga Barangay National Assembly, ugwa po kami dyan ng 270. Iyo po hindi ang samuyang mga training expenses. Ang Barangay Disaster and Mitigation Program, nag-alokar po kita dyan ngunya ng 700,000. Ano po? Ini pong barangay-based symposium and anti-illegal drugs, may fund po kitang 400,000. Ini pong trainings and seminars on annual budgeting, ugwa po ning 30,000. And ini pong Barangay Peace and Order Council training, ugwa po kita ning 306,000. Ini pong office supplies me, ugwa po kita ning 10,000 lang na pig-alukar. And ini pong internet subscription po, 10,000 po. And ini pong other general services, ugwa po kita dyan ning duwang posisyon, duwa pong job order, and duwa pong position para sa contractual. Sinda po si katabang ta sa pag-ikot po sa 27 barangay Kang Naga. Ini pong membership, dues, and contributions to organizations, ugwa po kita dyan ning piglaag na 100,000. Sa local, ay sa regional and national po siya. Yun na po niyo si sa donations me. Ang samuya pong COVID fund, iniyo pong sa relief financial assistance to the affected lockdown barangays, ugwa po kitang 1 million. And iniyo pong medical debt assistance and of incumbent barangay officials, naglaag po kita dyan ng 100,000. Nilaag mi po ningunyan dahil po kadakol po kayang mga barangay officials ang naghahagad nin tabang sa Liga Office kung may mga nag-aabot po sa indang mga data po inaasahan, dahil po ang nakukuataman lang po baga sa lokal na gobyerno pag-arog po kayan sa Burial, 10,000 lang po. Kung ang bayaran po nasa 50,000, nagdudulok po sa Liga Office, mayo po kitang maitaong masikadikit na tabang, kaya po tig-alukaranta po dyan muna ning 100,000. Ini po sa other maintenance and operational expenses, ang Liga monthly sessions po, ugwa po kita dyan ng 50,000. Si allowance po kang Liga members for every sessions, ugwa po ng 324,000 po. Ini pong Liga Olympics, traditional na po talaga niyong ginigibo. Since na magtukaw po kami dyan, nagtukaw po ako dyan 2007 bilang punong barangay. Kabats ko po si BPC President ko niyan, si former punong barangay Alan Matos. Hindi pong pag-purchase po kang uniform, ugalan po kaming 60,000. And ang pag-purchase po kang office equipment, uga po ning 100,000. And ang year-end General Assembly and Evaluation po, uga po ning 100,000. Iniyo pong other maintenance and operational expenses mi po. Yaon po dyan ang DILG facilitated activities, tagahagad po sinda dahil po mapo sindang mga mapong fund pag-abot po sa mga activities na ginigibo po sa 27 barangay Kang Naga. Arog po kaini yung pag-audit po kang Barangay Council for the Protection of Children, ini pong Barangay Anti-Drug Abuse Council, ini pong Barangay Peace and Order Council, ini pong Barangay Development Council, saka ini pong LTIA Functionality Audit, ini pong God Plan Budget and Workshop, DILG Rollout Trainings. Pigalukaranta po yan ng 200,000. Ini pong kapisanan ng mga barangay kagawad, facilitated activities po, ini pong naka-breakdown dyan. Pigalukuran po yan, halip po yan duman sa samuyang budget na 7 million. Tigtaawan ta po sinda ng 1.6 million. Dahil po kadakol man pong activities ang kapisanan ng mga barangay kagawad sa ngunyan pong presente.
Ini pong other maintenance and operational expense po, peri-permi po kaya naghahagad dyan, panahon po kami pa po mga punong barangay na Kapitan Alan Matos, permi pong naghaharagad po ng mga organization pong ini sa barangay, ini pong barangay treasurer, barangay secretary, ini pong barangay record keeper. Kaya po pigmarhay ta po na alukaranta po sinda para po kung may mga activities man po sinda, dahil na po sinda nagpaparadurulo kung sa insain po dyan na department para po maghagad po kan sa indang mga kaipuhan. Kaya po nag-alukar po kita dyan ng tig 75,000 po sa inda. Iyon na po niyo si Samuya pong kahagadan ngunyan na for 2021. Salamat po kay sir na bong responde dahil po ang nakalaagmi lang po kuta dyan 1M lang po. Dahil po kaipuhan mi po talaga ang service vehicle since na nabilog po ang Liga ng mga Barangay 1991. 2020 na po ngunyan 21 years. Until now po mayo pong service vehicle ang Samuyang Liga Office. Siguro po panahon naman po siguro na matawan po kami ng ONRA dahil po ang piki-cater mi po igdiyo 27 barangay kang naga. Iyo lang po yan. Maray na hapon po sa Gabos. Okay, salamat. Standby ka mo dyan, Councilor. I-acknowledge sa po ang presenting nyan na mga participants sa Ondig sa Laog. Ang sa tuyang kaibahan man na sara sa mga Board of Directors kang NCPC as in Federation President kang BPC, po si Sir Matos. Yaon din po ang sa iyang pag-iriba si Madam Osang, Queen Federation President. As in, yaon din po ang CPDO representative. Yaon din po si Ma'am Rose, Kagawad Councilor Kyle Tripolga, SK Federation. And then, i-acknowledge ko man po ang mga yaon sa via Zoom, ang GMR Good Governance Center, si Sir Ryan Rentoy. Yes, marinapon sir. Yaon din po ang presidente ng UBUS, United Bicolano Online Sellers, si Ma'am Trinity Mayor. And then via Zoom, by Facebook Live, yaon din po ang Samuyang NCPC Chairwoman and NCCW, si Madam Maribek Balanse. Ma'am, marinapon. Sige po, si may mga kaputan po, by online and by Zoom. So, sige po. Basahan ko po. Ang hapot po, how can we execute the training and seminars in the new normal? We might as well do it's through webinar to observe health protocols. Na kung saan po baka talaga, ngunyan, masakit mag face to face. Sige sir. Good afternoon po Giraray. Siguro po mauto po kita duman sa papasunod po ngunyan na bawal po ngunyan ang magparatiripon dahil po kaniyong sa tuyang pandemyang ini. Siguro po kaipuhan ta na po sigurong i-organize ang liga na magkaugwa po ning pag may mga pagtiripon po baka po i-ano ta na po diyan ang ito pong webinar baga po na kaipuhan po talaga siya sa ngunyan na panahon dahil po may mga pagkakataon na po na nagtitiripon kami na nagkakaalarma po talaga ang Samuyang pag-iriba dahil po ugwa pong mga data inaasahan na may duwang barangay po na na-lockdown na dahil po digdiyo sa pandemyang iniyo dahil po sa pagtiripon mi. Si Saro po nga ni pag rapid test mi nag-positive po si Saro ming pag-iribang kapitan na dahil niya man po aram kung sa inyo po ito nakawa. Kaya po siguro iyo po talaga niya ang pinakatamang sistema ngunyan. Iniyo pong ina-upload ng webinar para po sa liga. Thank you sir. Dito po sa log sa tuyang may kaputan po.
Okay, si Sir Matos po may kakutan. Go, sir. Maray na hapon sa imo sa kuyang kapitan na pag-iriba dati. Siguro po, dahin man ako ma-question, taaram ko man po ang katuyuhan na kang paiging kapitan sa sarong barangay. And sinisiguro ko na kaya man i-handle ni Konsehal Beltran yan. Kaya lang, sa panahon talaga niya ng pandemya, data maaram kung no, arin hindi matatapos. And may sabi nga ni na 2 taon pa bago nga ya iniyo o kay magkaigwa ng solusyon. Siguro ang pinakamarhay na i-focus manungod sa pandemya, siguro mas natatawan tang panahon na may tabangan, talalo na ngunyan na panahon na iniyo garo may mga constituentes kita and mga kapwata barangay officials na sinda may mga kapwa ninong barangay officials na may mga nahiling na problema manungod sa pandemya. Yaw na po dyan si mga simpleng problema na masabi na dahil ko makabakal face mask, dahil ko makabakaling face shield, dahil ko makabakal ngayaning sanitizer or alcohol. So siguro tawan ta pong problema na minsan ibaba ta tong serbisyo na ito na araw kayo na sa simple lang na serbisyo pero normal na nakatabang sinda. And according to the health protocols, siguro maihiling ta po siya duman na naging epektibo ang kalakawan ng liga manungod sa pandemyang ini. Iyon lang po ito observation, dahil man ako mahapot, pero ang sabihin duman, baka matawan ta pong pansin na itong araw katong programa na maibaba ta itong serbisyong ito duman sa pinakamayong-mayong mga residente kang sa tuyang barangay. Ibig sabihin, kada kapitan may nasasakupan, ang kabusang kapitan may programa, alagad pinagtutukar ta dapat si programa puon sa taas paduman kita sa baba. Yun man lang po yan, observation. Salamat po, BPC President Alan Matos. Iyo po yan, puon po kang nagbungkaras po ang pandemyata kang March 16, naging ECQ po ang syudad kang Naga. Dakulaon pong bagay si pigi-implementar po na hali po sa mandato po kang lokal na gobyerno sa pamamayo po ni Mayor Nelson Ligacion na naging effective pong maray si satuyang mga border control, si mga barangay checkpoints, and si mga organisasyon po na nagtatabang manunungod po sa PASIU Orden sa bilog na syudad kang Naga. Kaya po kung nahiling po ninduduman, si figures po katong ECQ ta hanggang matapos po na maging GCQ kita, pitulang po si satuyang kaso sa satuyang syudad. Kaya lang po kang tao po ning mandato ang national government ta, ito pong mga balik probinsya. Then inopen po ninda si mga border controls na mayo na po kitang handle sa inda. Duman po nagrabe si problema kang syudad kang Naga. Kaya po sa ngunya na presente, padagos man po giraray ang kalakawan kang mga lokal ay kan sa tuya pong 27 barangay kang Naga na ipautob po itong mga dapat nasunod doon sa kanya-kanyang barangay. Arog po kang curfew for minors, ang pagsulot po ng face mask, ang social distancing, and iniyo po bagang below 20 years old and 60 years old above. Kung mayo man lang pong mga kalakawan na importante, dapat po dahil na po sinda magpararuluwa sa harong. Dahil po para po maibitaranta na magparadakol ang satuyang kaso igdi kang COVID sa syudad kang Naga. Bilang Liga President po, permi po kita kaya nagpapaabiso sa satuyang mga pag-iriba sa Liga, lalo na po ngunya natawan po kita ning task ni Mayor Nelson Ligacion na member po ako kang paagahan team. Saro po ako sa grupo na pag may mga dapat pong ilaklaw na barangay, saro po kita sa nag-iimpor sa kaiyan para po sa karahayan man po yang kang gabos na mga tao igdi sa syudad kang Naga. Okay, salamat po, Councilor. May hapot pa po si Ma'am Osang. Go ahead, Ma'am Osang. Bago po
mga kapatid, i-acknowledge ko po by by Facebook Live, nakaantabay po si Cap Alano Beroso ng Biriso. Biriso ng Triangulo. Sorry, Cap. Nabibilot lang ko. Naka-online Facebook Live po siya ngayon. Go ahead, ma'am. Maray na hapon po. Bali po, baga itong programa po ngunya na pandemic, ito pong employment po sa mga barangay. Siguro po, ang mga punong barangay, baka pwede po na talagang tawan po ninda ng importansya, ito pong mga nangangaipong pamilya talaga. Dahil po, bako pong itong, kung sisay lang po ang bistado ta, na kung sain, di man po qualified duman sa tinataong programa kang sa tuyang syudad, sana po ma-aprobitsaran na talagang deserving ang family na tatawanan po ng employment. Salamat po, Ma'am Osang. Iyo po, kung ano po ang pigpapautob, as in pighahagad po sa to kang lokal na gobyerno, pababa po sa barangay, iyo man po yan ang i-imporsarta. May mga qualification po bagang pighahagad dyan, na kung sisay po si mga pwede na mag-apurbitsar kaniyo pong tinataong tabang kang lokal na gobyerno kang syudad, duman po sa mga nagkawararaaning mga trabaho, si mga harali pong Manila na nag-uruli digdi na mayong trabaho, iyo po to ang dapat ang irinuton para po matawan ta po sindaning maray na asistensya. Sige po, may apot po ang sa muyang Executive Director. Good afternoon, Kap. Ako po si Marion Ramirez, ang ED po ng NCPC. Ang hapot ko po, ngunyan po baga na may mga balik probinsya kita. May second part na po ngunyan na September po ata. Ang gaano po kahanda ang satuyang mga barangay para sa pag-urulian kang sa itong mga kababayan na hali sa iba't ibang lugar? Napag-urulayan mi na po yan sa Heart Emergency Response Task Force. Nangunyan pong paabuto na Peña Francia. Pigi-expecta po si mga deboto po ni Inang Peña Francia na maski may pandemyang arog po kani, dahil po yan masasabihan na dahil sinda magralaog sa sudad kang Naga. Dahil po, pag-abot po sa deboto ni Inang Peña Francia, maski po sa enhaling lugar yan, mauruli yan po sa arog kaniyong panahon. Kaya po, pig-uurulayan po kang grupo na sa pamamayo po ni Mayor Nelson Legacion na kung pwede pong ibalik po giraray ang MECQ para po magkaugwa po kita ng border control na iistapunta po siguro muna ito pong letter of acceptance dahil po sinda pwedeng maglaog sa satuyang syudad na po sindang letter of acceptance igdi sa syudad kang Naga. Iyo po yan ang pigbibilog na pag-urulay mingunyan para po maibitaran ta saka po mas lalong maglala ang COVID po igdi sa syudad kang Naga. Yan po si mga deboto ngunyan na Peña Francia sa inaasahan ta. Paano po itong mga mauruli na talaga na dahil nawaran ng kabuhayan po sa ibang lugar, itong locally stranded individuals, arito yan, so balik probinsya na po? Siguro po ma'am, ini yung bulan na September, siguro po pag naisagibon na po yan, na pag-urulayan na po yan kang HERT team, siguro po malilimitaran man po giraray ang pag-uli ni daigding niya na bulan na ini. Pero po after po garo kandi yung September na iniyo, baka po pwede ta na po giraray sindang i-accommodar gabos. Opo, sige, thank you po. May hapot po digdi, ali po kay Trinity Mayor. Good afternoon po, Cap Beltran. Sana po sa bawat barangay kang Naga City, ma-identify nindo ang mga online sellers para po kung may mga bagay kitang gustong bakalon, pwede na lang po sa inda para matabangan man sinda. Thanks po. Hindi po kayo mga online seller, may kanya-kanya sa barangay, nag-exist na po ini.
kumbaga organizationally na formulate na po yun ngunyan para makatabang sa indang pang-aral daw man si may mga kabarangay tayo na gusto man lang i-order sa online seller na sinda i-introduce tangari nakatabang na natabangan pa man si pamilya ninda. Salamat po, sir. Siguro po sa kasimbagan ko po garong iyan, siguro po ang pinakamagayon po kayan, kung po sindang mga arog kayo na online business, siguro po magduman po sinda sa barangay hall. Kaulayan po ninda si punong barangay na ugwa po sindang arog kayo ini yung para po matawan po sinda, as in ma-assist po sinda and masabihan po ang mga kabarangay na ugwa po ning arog kani yung programa sa barangay. Okay po, Kap, salamat. Ay, may hapot na po ang samuyang NCCW Chairwoman, si Madam Marvic Balanci. May I know the concrete GOD program and services through the Liga ng mga barangay, especially in this pandemics time. Pandemics talaga. Iyo po, yun na po nga yan si pinag-urulayan mi po sa Liga, na ini pong gender and development, saro po yan sa programa sa barangay, na i-realign po siya na ang natatada pong mga budget, ang focus na po, digdi na po sa COVID-19 pandemic tang ini. Thank you, Kap. Ikaw pa pong kahaputan? Okay, Sir Matos, go ahead po. Actually, konsyal, kuanong ko na ng oportunidad na ini. Panahon po ba ganing budgeting mo niyan, ibig sabihin, ang po sa barangay is nagbabudgeting na about 2021 budget. So, dapat pinag-imponer ninda naman sa budget ninda is itong budget na naapot yan, priority projects intended for the local government, local development fund. Iyo po bagano. So, kung sabihin, isusog ko lang naman sa kasuguan o kaya kasuratan na every barangay may budget ng 500,000 each about sa local development fund. Ngunyan, siguro po kung magtutukar po ning budget under the local development fund, siyempre po iimpuni rin niya na magkarigwa ng urulay both the council and the barangay development council. So ngunyan, kung anong ko na po ning oportunidad na ni, kasi sailing ko, may iba pong kapitan na dahil nagigibo na kung ano ninda ang barangay development fund na council during their budgeting. So ngunyan, mayo po kaming raot na buot, kailang sana si susugman, si tapat, asin na nararapat, na dapat ginigibukan sa rong konseho na manungod sa pag-create ng budget for the annual year 2021, mag-ibo man po si kasusugan na nagsasabi na dapat ipununta si Barangay Development Council and si Barangay Council just to maraman ta na uya ang project ta kami po baga nagpipirma as BPC presidents. So ngunyan, tao ko na po nita, ika po ang ligaw ng mga barangay president. So nagkakaigo po kamo ng mga meetings. Kami po kasurog ni ang barangay. Never kaming pwede makiiwal sa samong kapitan and never po kaming may kipagdiskusyon. Alagad, ang gusto ko lang pong sabihin ngunyan, si tama po, may mandato na nagsasabi o may resolution na nagsasabi na dapat nagtutukaw kami sa Barangay Development Council. And ang sabi ko po nga si Kabako Presidents, na dapat, dahil ka mo magpirma, na dahil man ka mo nag-attend ng Barangay Development Council. Ang gusto sabihin, nagpirma ka, anong pinirmahan mo duman? So dapat pinagtuturukawan, tinutukar, siga po sa mga proyektong dapat na ayon duman. So, agad ko na po ning tabang sa imo na mapaabot man sa mga kapitan na kami po nanti kasurog nindo, dahil nindo kami kaiwal, alagad may mandato, may resolusyon na nagsasabi na dapat nagtutukaw po kami sa Barangay Development Council bilang presidente kang mga Barangay People's Council. Iyon man lang po yan. Salamat. Salamat po, Sir Alan Matos. Sa mga barangay po, may nadadagog man po akong arog kayan. Ang sabi po kaya kan sa huyang pag-iriba, minsan po da kaya, uga po da ang presidente na mas matibay pa sa kapitan. Ano po? Totoo po yan.
Kaipuhan sa naman po dyan, sarong pamilya kita, kaipuhan po dyan ang maray na rulay, maray na pagtatarabangan, asin siswestiyon kan lambang saro. Dapat po, pigiintindi. May mga bagay po kayang ang lingwahe ngaya iba. Kaya, siyempre po, kapitan, siyempre, maistan siya bilang punong barangay. Pero po, tigsasabihan ko sinda na kadikit na bagay sa naman yan. Kita ang nakakaintindi. Mag-irintindihan kita. Pero po, iyan pong suggestion po ni Sir Alan Matos. Permi po kami nag-uurulay ka mga punong barangay. Mayo man pong magabat pag tigtuturuwangan. Mayong dipisil pag tigtatarabangan. Kaya po sa panahon po na ako po ang liga kang mga kapitan igdi Sanaga, laumon po nindo ang suporta kang liga ng barangay po sa BPC 101% po. Salamat. Sige po. Councilor, may ano po, may parang comment si Cap Bereso po. Ang liga yaon permi ang pagtabang lalo na sa mga kasaraditan. Pero now na may pandemic, ang gabos may obligasyon. Ang gabos ugwang ginigibo paagi para may solusyonan ang kinakaatubang na problema, lalo na yaon ang pagtabang kan sa tuyang Mayor Nelson Ligasyon. Ibig sabihin mo talaga, tigim po sa ismandigdi na dahil man nagpabayaan sa itong mga kapitan, lalo na pandemic mo yan. And then, sabi man po ni Madam Maribek Balance, okay, thank you Cap, Dudit, Beltran. We are looking forward for a more intensive and innovative God program in 27 barangay to address the child abuse and BOWSI concern. Thank you, ma'am. Salamat po kay Ma'am Balance. Iyan pong sa children pong iyan. Aktibo po kita diyan. Saro po iyan sa pigihiling sa to na kaya kita matibay ang naga dahil po pag-abot po sa mga arog po kaiyan na sitwasyon. Ang barangay po 100% po pag-abot po sa mga bagay na iyan, permi po kitang aktibo dyan. Dahil po nagpapabaya dyan ang 27 barangay kang naga. Thank you po. May kahaputan na po, ali di sa lawag kang sa tuyang ano. Sige, i-acknowledge sa po ang from Abu Dhabi, si Ma'am Elisa Verdejo. Good afternoon po sa Gabos. Yan, from Abu Dhabi, may naka-on live, on Facebook live kita na nagdadangog. Magayon ini sa partita sa dawa may pandemic, nakakapag-participar sa to yung mga partidaryo sali sa abroad and then the local. Kung may kaputan pa po, kung may na pong kaputan, Councilor, salamat. Mabalos po sa imong pag-present sa magayon asin nahiling ta ang kagayonan. Salamat, Kap. Salamat po sa Gabos. Maray na hapon ng giraray. Darawin ko na po ng tubig ko. Para pangalo kita. Ang masunod po na ma-present ang satuyang SK Federation and Councilor ng SK Federation President, may iba po si Ma'am Kyle Tripolka na kung saan ipapresent niya po ang sa SK Federation budget. Thank you. Mapuuna po kita. Okay, Sige Diyos po. marhay na hapon po sa Tugabos, ki Mayor Nelson Legasyon, Vice Mayor Nene Di Asis, sa pag-iriba po sa konseho, yaon po ngunyan din si Councilor Dodit Beltran, kakatapos niya lang po mag-render konsehong report, Ma'am Marion Ramirez,
NCPC Executive Director. Sir Bong responded the second. NCPC External Vice President, CPDO po, Ma'am Rose. Sa BPC po, yaon si Sir Alan Matos. And sa Queen, si Ma'am Osang Ilagan po. And sa Gabos po, ni nagdadangog niyan via Zoom and FB Live. Just maray na hapon po sa mga SK chairpersons and officials and sa mga barangay captain and barangay officials. Again, good afternoon po. Sa Kuya Pungon yan, ire-report ang Samuyang Naga City Youth Development Fund. Bago po ako magpuon, gusto ko lang po magtauning pagklaro na ang Naga City Youth Development Fund po, inaapod po siyang Youth Development Fund. Ninhuli po gabus po ning proyekto manungod sa youth, digdi po kinukua. So, sala po itong impression or conception na ini po para sana sa sports or para sana sa SK, para sa City Youth, kundi comprehensive po siya. As in gabus po, dawa po itong mga efforts hali sa Mayor's Office na manungod po sa youth, digdi man po kinukua. And punanta po kung ano itong mga yaon digdi, bago po na-mention ko na, kinukuha po digdi ang pondo para sa Naga City Youth Officials. Yaon din po digdi itong pondo sa katuwang pong opisina kang SK Federation. Iyo po ang Naga City Local Youth Development Office. Babalikan ta po yun atyan saro-saro. And iyo man po dyan kinukuha itong sa kuya pong pagka-chairman sa Youth and Sports Development bilang miyembro kang sanggunian panglungsod, ang youth and sports related programs po. And Sangguniang Kabataan Federation po bilang sarong XK Federation President. So nahiling ta na po tulos na yaong po digdi itong pangkalahatang inaapod tang Youth Development Fund. Punanta na po ngunyan sa Naga City Youth Officials Fund. Ano po? Digdi po kinukuha ang honorarium, monthly allowance, sa pagi po kang ordinansa ni Attorney Miles Arroyo, Executive Committee Operational Expenses, orientation with city officials and department heads, team building activity, and other CYO operational expenses. Ngunyan po, mahiling ta po dyan, sarong comparative po na fund. Saro po halikan 2020, saro po 2021. Ini po para po magtaong emphasis sa mga adjustments pong ginibuta. Ninhuli po sa data inaasahan na pandemya pong kinakaharap ta sa ngunyan. So, inot pong mahiling ta dyan, itong paglangkaw po kang honoraria kang Naga City Youth Officials Program. Iyo po yan dahil susog po yan duman sa nakukuha po kang bilang sarong casual na employee kang syudad po. So, kung ma-increase po yan, mabawas, dyan po nakapattern, dyan po nagkukuha ng basis po yung monthly, honoraria po kang City Youth Officials. Sinda po kaya nagtutukaw from April 16 until May 31. So, ikaw po kitang 48 City Youth Officials times the days na masirbi po sinda sa City Hall. Nagtutukaw po yan sa konseho or kung saan man pong departamento na sinda po yaon. So, yan po from 871,718. Naglangkaw po yan sa 910,121. Ang monthly allowance po, yun na po yan sa sinasabi ko po na base man po sa ordinansa ni Ma'am Miles Arroyo. Yan po 500 for 3 months. Ano po? Sinda po dawat nagkakralasin na, nagre-report pa man po girarayan didi sa city, kay ba po yan kang lokal na gobyerno sa mga proyekto po, programa, as in aktibidades po. Kaya po, minaawot din po yan ni Councilor Miles and kang Sanggunian na magkaigwa po sindining additional monthly allowance. Iniman pong letter C, Executive Committee Operational Expenses, yung po dyan itong pagpromote po kang sa tuyang programa. Ikaw po kita ning printing of notices and tarpaulins, nililibot na po yan sa gabus ning barangay, sin eskwelahan po kang syudad ni Naga. And syempre po ang sa tuyang mga snacks and meals for the meetings, 20. And written examination, pinakamahalaga pong alukaran, sa pinakamahalagang alukaran, para po sa oral and written examination po kang city youth officials.
Igo po yan ning oral and written examination. Sa written examination po, sigabos po ning kwalipikadong city youth officials po, ma-exam po yan. Sa satuya pong nakaaging taon po, kang 2019, ko po kita ning mga nasa 500 pong aplikante. Ang nagtetest po dyan, nasa 300 to 500 po. So, medyo dakula po ang bilang. And dyan man po sa oral interview, dyan ta po mas binibistado ang city youth officials, kaya may allocation din po kita dyan. Yan pong number 5, per dime or honoraria to EXECO members. Yan po, per meeting man po yan ka EXECO members. Represented po dyan itong mga private sectors, arag pa kang MNCCI, JCI, and other partners po kang city youth officials. LYDO din po. So, yan. Sa letter D po kita, iba po yan yung orientation with city officials and department heads. Tapag sinda po nakabali sa bilang na 48 na nakalaog bilang officials, kung official po siya or department head, gabos po yan nag-aagi sa orientation. Nagkakaigwa din po sinda ning inapod na team building activity. So, yaong po dyan itong allocation for their team building activity po. Nagkukuha po kita ning sarong speaker po, hali po sa, ito pong makakapag tao po nin sa iyang kaarawan manungod po sa padalagan or pagiging leader po kang syudad sa murang edad po na bilang sarong kabataan. So, yaon din po dyan itong CYO operational expenses. Siyempre po, kay puan po din ning uniform, ID, and may fund din po sinda for their events and activities. So, nag-allocate po kita dyan ng 250,000. Hindi lang po yan isahang programa. Pero yan na po yung kanilang fund for the entire year sa termino po ninda bilang city youth officials. So, ang pinaka-proud po ako sa mga nagibo po ninda, first ever in the city, ito pong pagprotehir kang rights po kang sa tuya pong mga tugang sa LGBTQ community and pag-promote po kang equal opportunity sa sainda. First time pong i-celebrate itong Pride March. So, magkakanigo pong mga programa ang nagsurunod po duman. Pero yan po itong naging highlight, sa mga naging highlight po ninda sa saindang Youth Month celebration. So yan, from 2020 po na 1,531,780, nag-increase po yan ng kadikit sa 1,576,621.28. Nailing ta po dahil po yan duman sa paglangkaw po kang rate kang honorarium po kang sarong city youth official. Sunod na naman pong pag-ulayan itong Naga City Local Youth Development Office. Sangunan po si Sir Dada de la Rosa ang nagtutukaw na acting officer in charge po sa opisina na iyan. Yan po susog sa RA 10742 or SK Reform Act of 2015. Kay po handa po igwaning Local Youth Development Office ang sarong LGU. Tangani pong may katabang po and katuwang ang sangguniang kabataan po. So, sinda din po ang ma-check and balance ko ang mga ginigiribumi po. Nasa tama pa o ano na lang ba ang ginigibumi? Ano po kayan? Sinda po ang inot na matabang po and ma-call out sa samuya. Manungod po dyan. So, A and B po. First, ito pong NCLYDO Council Operations. B, itong sa office operations man po ninda. And isabay ko na din pong pag-ulayan itong special activities for the youth. Ito pong mga initiated po ka Mayor's Office po as practice po in the local government. So yan po, inutunta itong Naga City Local Youth Development Office. Iko po kita dyan ni uniform, meeting. Nailing po nindo dyan sa training expenses. Hali po sa 300,000, nagbaba po kita sa 100,000. Siguro nahapot na din nga ni po yan subago kung taano. Ito pong change na yan, dahil po sa aramtaman po na day na kita makakapag-meet
ning dakulang grupo po. Pero ngunyan po na dahil digdi sa satuyan digital learning, nag-adjust naman po ang mga opisina, organisasyon, institusyon na gibuho na pong online ang saindaman pong mga aktibidades, pa-training, pa-seminar, kita nga ni po na imbitara na din sa pirang mga institusyon. So, effective din po siya. Kaya puhanta lang po talagang mag-isip ning marahay na paagi po para day man po mawara ini yung mga inisyatibo na ini, kundi mapadagos po. Basta, nagsusunod po kita duman sa pag-adjust sa satuya pong pandemya sa ngunyan. So, aramta naman po garong kasimbagan digdi, online po mas dikit po ang expenses. Pero dahil po buot sabihin mayo na din po yung expenses. Niiling mi po itong pag-araw po sa inisyatibo kan DepEd, na igwa po ning online po ang sa indang pagklase. Pero may mga modules man pong pinapanaw. So, pwede mi po yan i-imitate sa sangguniang kabataan po or sa youth office po. Na pagtao man po kami ni mga modules, tanganin pong, ito man po mga mayong access sa internet, pwede mo pong ibababa sa kada barangay. Iyan po, pwede ta pong i-distribute sa tabang po kan sa tuyang mga SK officials. Tanganin pong, day man nasasayang itong sa tuyang programa. Yan, arog po kan training, mga camps, and mga arog po kayan. So, from, parehas din po ang explanation dyan sa Naga City Youth Camp. Imposible po sa sangunyan, pero data po ini itinanggal. Data po sigurado ang satuyang kamugtakan sa ngunyan, as in sa maarabot na panahon. Kaya po, data man po yan, totally tanggal po, binawasan ta po sana. So, ngunyan po, hali po sa 875,000, nagbaba po yan sa 545,000. Letter B po, itong Naga City Local Youth Development Office Operations. Yaong po dyan itong travel, office supplies, other maintenance and operating expenses. So, nagtao din po kita ning premium duman sa mga pa-travel po, travel expenses. Ini po, buot sabihin kung may mga paapod po, although nga ni po, very impossible sa ngunyan, pero data din po tigahali itong possibility na baka po ipaapod kita tanganing kung igwa po ning mga training na kung papaano po mas mapaparahay ang mga papaano na po ang pagpadalagan ta, ang pagparahay pa po kang sistema, baka po inisip ta po yan, baka po kaipuhanon iniyo. So, pero nagbaba pa rin po nanggad siya from 192,959.6 naging 153,000 po siya, 230. So, yan. Duman na po kita sa number 3. Special activities for the youth. Hali po sa mga inisyatibo kang Office of the City Mayor. Again, sabi ko po, naging practice na po ini kang lokal na gobyerno. Even from the past mayors, igwa na po kitang city youth officials and other organizations po. So, first, yung po itong pagbaba din po kadtong alokasyon para sa Happy Youth Movement in Naga. Same explanation din po sa nasabi ta na sa Subago. So from 300,000, naging 200,000 na po sana yan. Duman naman po kita magdago sa mga youth sports-related programs. Aram ko po na yaon po di si satuyan focus ang ngunyan. Day po baga posibleng ngunyan magkondusir ang mayo po ngunyan data na gibo ang satuyang interbarangay, saka itong mga interzone po and other related tournaments po na igwa kita. So sa office, ang totoo nga ni po kayan, as early as March, yaon na po itong mga jerseys na binabakaltan tinatauta po sa mga satuya pong mga parakawat, kundi sa ngunyan, yaon po yan dyan nakatambak sa Local Youth Development Office and sa ngunyan panlungsod. Okay. And pagulayan ta na din po sunod dyan itong mga programa po esperso kang Sangguniang Kabataan Federation and ito pong other expenses sa arugang office supplies. Yan. Dito po kita sa youth and sports related programs. So bago po nasabi ko na nag-purchase po kita ng sports uniforms. Total po kayan is 850,000. The reason as to such is
kabanga ta po ang ESO dyan. So, 50-50 po hali sa Youth and Sports Development Fund and sa ESO po. Para po yan duman sa gabos ning division kang pakawat, basketball and volleyball. Pero discretion man po yan kadtong mapakawat pong SK Council kung other than basketball, ano pong igwasinda, badminton, pero ma-provide po kita ning arog kaya na standard po ning sets of uniforms. So gabos po ning division po, mini midget, junior, youth, and then senior po. Kasi yung senior po natin, bakit hanggang 30 po baga ang age bracket kang youth, 15 to 30 years old po. So mahapot kung tanong mo yung 40 up, day na po kamo 30 years old, day na kamo youth. So yan po si rason dyan. Di po kita sa Sangguniang Kabataan Federation. Ayan, hindi po pala si mga youth and sports related programs ta. Igwa kitang third League Olympics na dapat po ngunya na taon. Di po itong gabos pong miyembro po kang liga, kang barangay po, pati kang SK po. Yaon po di nagpa-participate. Ini pong sports supplies and materials, ini din po katuwang ta dyan ay ang mga SK chairpersons po and councils, pati naman po itong mga sports organizations po, para magtao po ning karagdagang supplies po sa Sainda, maibaba po yan sa satuyang mga barangay. And igwa po kitang third Naga City Youth of Billiards Tournament sa Kuta po ngunyan. Ang rason po kung taano tagtayan ginigibo, ang Naga City po baga, salamat po, bako lang po kitang focused sa basketball, sarap po kitang nabibistado dahil po igwa kita, arog kang interbarangay ta, ning recognized kang Philippine Sports Commission, igwa kita ning 22 sporting events po, na sa Naga lang da po yan nangyayari, and ine-emulate po yan kang iba't ibang lokal na gobyerno man po kang bansa. So, igwa din po kitang third Bicol Region Volleyball Open. Nangyari na po yan ngunyan na January. Actually po, dapat December, ning last year po siya, kundi day na dagos. Nagbagyo, tanda-taman po ito, nagkawararan kita ning kuryente and arugayan. So, ini po, Bicol Open po ini, ang mga atleta ta po baga, competitive dahil lang po citywide but also nationwide. So, ini po, sa region, tanganing maboost man po ang confidence ka sa itong mga parakawat and ma-enhance po ang saindang experience po manungod sa saindang sports. Minawot ta pong magkaiwa kayo niyong tournament na ini. Ngunyan din po ko taon, igwa nakita ning first Naga City Taekwondo tournament. Pero aram tak po kung ano nangyari. And ang first Naga City 3-on-3 women's basketball man po. To promote po equality po between men and women. So ang athletes ta po dahil lang focus sa mga parakawatang lalaki, pero tinatawan ta din po ning importansya and pagpahalaga itong pag-enhance kang skills kan sa tuya po mga atletang babae. Okay, iga din po kitang referee training course. Kung nahihiling po nindo, 27 po yan na barangay. Kundi, day naman po yung kakayanan kang saro o dawang organisasyon sana. Kaya kita po, on the ground, nagtitraining po kita katong mga pwede pong maging referee. Tanganin pong sa sainda pong pakawat, hali na po sa barangay. And dagdag na din po ning job or employment opportunity po doon sa mga pong inclined in sports and pagiging referee. So, next, ini pong Sangguniang Kabataan Federation. Of course po, igwa kita ning continuing training for Sangguniang Kabataan. Nagbaba lang po ining kadikit, ninhuli po ta sa nasabi ng rason. Pero ini po kaya, di po saro sa example di itong Sangguniang Kabataan mandatory training. Bago po magtuko ang sarong appointed treasurer and secretary, kay po ninda mag-agi ning training, arog man po kang Sangguniang Kabataan. Mandated din po yan sa batas, na day po kita basta-basta pwedeng magtukaw, na day kita nag-agi katong trainings. Continuous training nga ni po dapat iyan. So, in partnership po yan with DILG.
So, yan, regular pa po ang samuyang meetings or sessions, kaya iwa po yan ng allocation dyan. And ang year-end evaluation po, data po yan tinanggal. And yan po dyan itong Music, Arts, and Dance Festival ko ta na allocation tab. Binabaan ta din po yan. From 200, naging 100 na lang po. Ini pong linggo ng kabataan, dahil nasa bulan pa po kita ning Agosto, tigsa-celebrate po ni under Section 30 RA 10742. Mandated po ang bawat lokal na gobyerno, Sangguniang Kabataan Federation to celebrate the linggo ng kabataan. Usually po, what we would do is magkondusir po nin mga symposium, manungod po sa mga issues ngunya, pressing issues sa ngunyan, arog po kang HIV AIDS, awareness, drugs, drugs awareness, and ito pong financial literacy po, tanganing matukduan po ang kahubenan nin pag-save po ning kwarta sa murang edad po na yaon kami ngunyan. And igwa po din kita digdining mga showcase of academic festivals po. So ito pong mga estudyante ta po sa eskwelahan na mga talented and skilled po sa paagikayan pa photojournalism, essay writing. Ito pong maging competitive din sinda and ma-share ninda itong talent sinda sa community-wide. Bako lang po sa eskwelahan. Igwa din po kita dyaning vocal solo, vocal duet, modern dance competition, battle of the bands. And ang pinakamagayon pong innovation mi last year is nakipag-partner po kami sa MNCCI. Kung nakaagi po kamo duman sa plaza, nagtayo po kita ng mga booths dyan. Ang rason po dyan is ito pong mga local and young entrepreneurs ta po na may mga local products. Diyan po ninda sinashowcase si mga produkto po ninda. So iga po dyan yung mga kakano na local delicacies, iga din po dyan yung mga local products po na itong dawangan po mga accessories, earrings, gibo po yan sa local na products na po. So, yan po. Sa ngunyan po, unfortunately, dahil yan magigibo, ang ginibot ta po ngunyan is, hiniling ta po itong paano kita makatabang sa Department of Education, sa sahinda pong, ngunyan, na matawan po ning tultul pong, dahil po kita nag-adjust na sa distance learning alternative, paano po kita makatabang sa DepEd. So, we entered into a partnership or an agreement with the DepEd na tabangan po itong sa tuyang mga kindergarten students sa paagi po kang pagtao nin school materials sa sainda po. So, 27 barangays po, gabos po ning sa tuyang tawag dito. Gabos po ning sa tuyang kindergarten pupils po. May share po dyan ang Sangguniang Kabataan po. Bako lang po kami, pero iba-iba po mga opisina, as in mga tao po ang nagtao po dyan. And saro na po dyan ang Sangguniang Kabataan Federation. Igwa din po kita digdining innovation, itong JMR Debate Championship. Taong onra po sa satuyang Secretary DILG Secretary and Mayor Jessie M. Robredo po. Saro po ni sa kahagadan po kang kahubenan. Again, dahil lang abuta po ni na maging focus sana sa sports, kundi sa iba-iba pong kahagadan kan ko kahubenan, sana po, padagusta po yan tatawaning importansya. So, yan po. Sunod po ini po, mga related na po yan sa pagpadalagan po kang opisina. Uniform, travel expenses, distribution kang mga letters, announcements, other forms of circulation, and office supplies po. Iga po kitang allocation dyan. So, nagtaas po ini, may kinuha po kita hali sa office supplies expenses. So, mailing po nindo ining 5 and 6, itreat ta po na lang simultaneously para maintindihan po ta po kung taano nagtaas saka nagbaba. Nagbaba po ining number 6, nagtaas itong number 5 dahil po digdiyo sa paghirata po.
ipo, tig ano ta na yan, tig tawan ta na po yan ng alokasyon. Dahil na po siya nagstay as other maintenance and operating expenses. Na nilaagta na po yan sa office supplies, monoblock chairs, and office projector. Yan. Naririsa na po nindo subago pa kung taano po siging baba itong alokasyon. Dahil lang po dahil sa data magiginibo ito sa ngunyan o kaya mabawas kita ning gastusan sa mga dati ng proyekto kang Sangguniang Kabataan, kang city youth officials, kan kahubenan sa kagabusan. Ang pinakarason po talaga dyan is nag-a-adjust po kita in order to respond to our COVID-19 situation sa ngunyan. So, nagtaon na po kita dyan ng specific allocation po para po sa mga, actually po, yan. Nagtao po kita dyan in 426,348.72. Hali na po yan duman sa mga karaltas na po, subago ano po. Niyang para po sa COVID-19 response. Sa sangunyan po, ang ginibutan na, nagtao po kita ng pandagdag pong, hygiene kits, pangdagdag po yan sa mga hygiene kits po. Tasaro po yan sa minimum health standards na dapat ang pagtuunan ng pansin, ang pag-regularly sanitize kan sa tuya mga sadiri po, pagsulot kang face mask, and pag-observe kang social distancing. So, yan na po si ginibuta, nagtuo po kita kayanin sabon sa satuya pong mga SK Council po, pandagdag duman sa napag-urulayan mi pong pagpanaukang hygiene kit. So, yan po. Tapos, ini pong ining number 8, yan po itong Rehabilitation of Naga City Youth Center. Sa totoo po kayan, kan 2020, igwasan na kita ng 6 million na budget. 5 million na budget. Nagtaas po yan para po digdiyo sa rehabilitation po kang Naga City Youth Center. Located po bagayan sa gym. Yawan po dyan ang opisina kang ESO, Naga City Youth Commission, National Youth Commission, and other offices po. So, makanas pong apo dun siya na Naga City Youth Center na day po siya na fully utilize kan mga kahubenan. So, igwa pa po, existing pa po itong mga rooms sa dyan sa taas. Kundi, kaya po naman po talaga ng repair sa haloy naman po kang panahon. And ang nahiling tap po dyan is, dyan ta na po, gana po itong mga programs po na manungod sa yuta. Nganin pong itong purpose kang Naga City Youth Naga City Youth Center po, may balik ta po sa dati. Aram po nindo yan na dyan po talaga ginaganap ang mga kadakalan po talaga sa mga events kang mga kahubenan. Dyan na din po mag-meeting and magkakandak po nin mga trainings, seminars po, symposiums, mga araw po kayan. So yan po ang Naga City Youth Development Fund for 2021 po, na pag pinag-urulayan din kang Sangguniang Kabataan Federation officials. Chairpersons po. And sorry po pala, hi Ma'am Marivic Balance, nalingawan ko po, nagdadangog sa FB Live. And sa gabus pong mga nagdadangog. Sige, para pahingalong una, habang naghahalat kita kayong sa tayo mga naka-online, i-acknowledge na po ang saro sa mga executive, saro sa mga directors po kang NCPC, representative ng cooperative, yan po si Ma'am Lucel Macario. Ma'am, maray na hapon po. Afternoon, Ma'am. I-acknowledge naman po ang mga naka-online, yan pa rin si Trinity Mayor, si Sir Rentoy, from Tarlac, yan po si John Paul Sardenia Meday. Iringat po kita ka boss, mga taga-Bicol. Yan. Yan po, sarong hapot, halig po kay Ma'am Marivic Balance.
Konsi Kyle, triple ka. Just a recommendation po, a recommendation. If we could include God program for the youth through your office sa SK po, NCCW is willing to assist you in this. Thank you po. Thank you po, Ma'am Marivic Balance. Totoo po, co-author din nga ni po kita katong ordinance ni kadto pa pong si ano pa siya, City Councilor pa si Vice Mayor Nene de Asis, kay ba po si Ma'am Miles Arroyo. Totoo po, inihiling ta po yan. Naugma po ako magsabi sa indo na flexible man po ini yung fund po kang Youth Development Fund. So, sabi ko nga ni po, annually, iba po kita nin mga innovations na nagaganap. May mga projects po kitang nag-a-arise. Ninuli na din po sa mga nahiling tang kaipuhan, natawan po nin pansin. And ito po mga hinahagad man talaga kan sa tuyang mga kahubenan. So, thank you for your recommendation, Ma'am Marivic Balance. We will consider that as our priority po, even in the midst of this pandemic. Kasi kami nga ni po, Ma'am Marivic, bago na mention me, nagtatao din po kami ng pag-onra po sa karapatan kan sa tuya po mga kaibanan sa LGBTQ community. Why not din po ang pag-promote ni po kang gender equality po and development. Okay, thank you ma'am. Digdi po sa loob kang Sepyo. May kahaputan po o paglilinaw. Sige po, okay si Madam. Sige po. Hello, Councilor Kylie. Afternoon po, ma'am. Inot na inot, magayon na mahiling na dakulan activities ang youth. Daw na may mga limitasyon kita, mga physical activities, aron kaya. May hapot lang ako kung kasali ba sa ngunyan na kumbaga na sa pag-adapt kita kaning crisis na niyo, yung psychosocial activity kang youth. Kasi aram ta na iba ang epekto sa mga kabataan na grabe ang limitasyon, restrictions, di makaruluwas, mayong eskwela. So, si pagiging active din kadto, paano ta sinda tatabangan sa panahon ninyo? Thank you, ma'am. Iyo po, nahiling ta talaga yan na bako lang pong kaulangan itong sa distance learning alternative. Pero itong mental health din po kan sa tuyang mga kapwa jóvenes. Masakit po talaga mag-adjust. Personally po ako nasasakitan akong magklase sa ngunyan na day po kaya ako mahilig sa gadgets. Mas gusto ko pong printed siya or nasa libro talaga mismo. And may teacher po akong nahihiling sa atubangan ko na nagtutukdo. Saka, nasusupog po ako sa mga klase ko ta nahihiling nindang ang sakuyang lalawgon arog kayan. So, yan, kaulangan ko pa lang yan. Aram ko po na may kaulangan din po sa iba, arog po kang kakulangan man talaga po sa gadgets. Tapos ito pong poor internet service connection. So, kami po, nakikipag-partner po kami kayan. Ito pong araw po kasbago, sabi mi din. Last year po, ang pressing issue po kaya talaga itong HIV/AIDS awareness. Itong increasing number of youth po involved in using illegal drugs. And then, ang tig-ad po duman, meaning po, ini si mga issues na dapat tawan po ning pansin kang kami mga kahobenan. So, ngunyan po, Dagdag counselor yung tinalakay ni CPNO, yung teenage pregnancy. ay, opo, sorry. Tama po, yung teenage pregnancy, kasama po pala po yun sa namin last year. Pasensya na po, nakalimutan ko. Yan po, yan tatlong yan. Tapos, yung pagkahapon po niyan, yung financial literacy po na ginawa namin. Kasi, yan na po, syempre po, sa murang edad, lahat lang alam natin is pag-save lang. Yung pag-save natin, dapat nga, yung pinaka hindi ko makakalimutan doon is dapat po inuuna natin yung savings natin kaysa yung expenses natin. So, dapat nag-allocate muna tayo for our savings bago po tayo mag-allocate for our expenses. Kasi, ang tendency po daw niyan is maubos na po and wala na tayong matira for savings. So much for that. Inihiling ta po yan, ma'am, na magkaigwa din po kitang concrete. Siyempre po, dahil po kitang expert sa sa bagay na yan. So, makikipag-partner po uli kita, ma'am. Doon po sa mga katuwang tain, sa mga gusto pa pong magtabang sa samuya po. Para po makatao kita ng proper approach po and
tama approach po sa bagay na po na iyan. Lalo na po sa ngunyan po halos gabos po ning kabataan po. Nag-experience man po talaga kayan, ma'am. Layo. Sige po, may hapot po garo si Madam Osang. Good afternoon po, Kagawad. Deman po ako mahapon. Bali po as Barangay People's Council, sana po makatabang kami sa programa kang youth and ma-involve man po si mga magurang na talagang yaon man po ang pagsuporta sa sindang mga kaakian, lalong-lalo na po sa edukasyon. Kung kami po, tatawan mo po kami ng lugar para sa programa mo na makatabang, samuya po yan na itatao sa Indo. Salamat po. Siramon po sa pagdangog na bako po ning hapot rekomendasyon. Nawawara si Kabang po ano. Dadagdagan ko na rin yung Sige po, ma'am. ano ni Ate Osang. Ang Naga City People's Council po sa sektor na member po ang Youth and Children. Kaya kami po nagrarani po sa SK, lalo na bako man lang po SK Federation o SK ang kinakaputan kundi sa kagapsan kang kabataan na yaon po kami para magtabang po. Gusto mi po na ma-organize na talaga ang kabataan, lalo na dakulaon na parte sindakang populasyon ta. Tsaka para may Naga City po baga, premier city po kita na may dapat direksyon, ang direksyon na sa to yung mga kabataan para sa karahayan. So, aro ka to mga projects, mga programs kang city na ibabata po sa paagi din ka sa to yung mga CSOs, NGOs on youth. Tapos, saro pa po dagdag itong, aside from the psychosocial program, pwede ta po i-involve sa livelihood program sa to yung mga barangay na si mga nasa tamang edad po, 20 years old baga pababa, di pa pwede. So, yung 21 pataas, i-involve ta po ang BPC po, halimbawa, may tigpaplano po mga livelihood projects like urban gardening. So, mga ero po kaya, i-involve ta magayon ang kay puhanta po kaya sa mga kabataan ta ako, may mga aking man ako, kay puhana gusto ninda na busy sinda. busy sinda. Tapos, saro pa po, dahil nagpreparar naman po baga kita sa pagpuon kang Pralasehan, tig-move pa siya sa October. Sa hiling ko po yung mga kabataan may mga potential na maging teacher sa barangay ninda na makatabang sa mga teachers tataaram ta na modular yan, household level yan, yan maruluwa. So yung ganun, dakula na bahagi po kang kabataan. Thank you, ma'am. Sana day ko nalingawan. Ito pong inot itong sa manungod po sa pag-involve kang youth sa urban gardening, tapos pangadua po sa pagtabang po sa pagklase po kan mga kaakian. Naman po sa urban gardening, ikaw po ba ganing ordinance na pinasar si Ma'am Miles Arroyo po? Itong manungod po dyan sa urban gardening. Ang ginibo po kang federation, iyo po itong lako po ka mga seeds. Ini pong gulayan habang buhay program ni Congressman Gabby Bordado po. Saro po kita sa mga natawan po kang sayang seedlings na pinanaod ta din po. Although I would say po talaga limited sana po siya. Dahil kaniya abuton ang gabus ning youth po or households po di sa Naga City. Takadakulon po talaga maray. That's why nagkuha pa po kaming, nagpasa po kami ning hali po sa federation na hagad man po sa ning seeds po, duman po sa mga pwedeng hagadan ning na mga agencies po. So open po talaga ang youth dyan, ma'am, tama ka po. Saro pa po yan na nahihiling po kang mga eksperto na makaka-cure po duman sa mental health po kang mga akita. Nalilibang po, tapos nagkakaigwa po siya ning diversion po kang sayan focus imbes pong ma-depress, garon nakatabang po yan sa pag-solve. Pangadwa po, ma'am, duman sa pagtabang po, igo po kami ning pigtatarabangan po ni Councilor Dodit Beltran na saka Councilor Lito Del Rosario po and Sir Greg Abunal. Ito pong inaapod na pag-adapt po katong community learning hub
project po ni VP Lenny kung nadang na po nindo. Syempre po ngunyan ang ginigibo po ninda kan local government of Naga sa pamamayo po ni Mayor Nelson. Every schools and barangay po, pigbababa na po yung internet connection. Taning si mga mayo po, makakonect na po sa barangay. Pero ito po talaga ang reason for the community learning hub. Ito po talaga mga hararayo na remote naman po talagang area. Dahil na kay puhan magduman sa eskwelahan mismo. Pero masarani po baga sa barangay, masarani sa pamilya niya. Duman na po sa community learning hub. Katabang po dyan, ma'am, ito pong SK officials po sa pag-implement po kayang program po na yan. So, meaning po, igwa pong maturo ko dyan na SK officials, matabang sa pag-distribute kang modules, and ma-assist naman po sa mga aki para po paggamit kan mga gadgets po. Siyempre po, lalo na duman sa mga day pa pong masyadong kaaramangan po, manungod po dyan. So, duman man po kay Ma'am Osang, salamat, natandaan ko pa. Salamat pong maray kasi very unique po itong sa imo pong recommendation, ma'am. Pero super makakatabang po, na-involve man po ang magurang. Sa totoo, paghihiling-hiling ko po nga ni medyo si proyekto mina, involved naman si magurang. Pero talaga, we focus on the baka mas maray sa ngunyan po, lalo sa pandemic na ta po ang mga magurang. Open po kami, ma'am, for recommendations and partnerships po. Actually, mas gusto mi nga ni po. Tadaymi din po yung kakayano na kami lang. Tamas magayon po na kadakol po talagang utak ang yaon po dyan. Good afternoon, Afternoon po, Kagawad, sir. Konsyal. Subago, inako ko medyo naturutong ka ako sa sobrang dakol na sa imong activities. Na ako garumayong kapagalan ng konsyal na niyo kang gibunya mo niya na 2020. Pero ano po ba ang sa inyong project or programs manungod duman sa mga out of school youth? Pigihiling ko kung ang panahon nga ni ngunyan baga si mga youth na nag-age of 21 kung nasa Manila dahil paparuluwason, 60 above dahil papaluwason si mga gurang. So, medyo satok po din sa Naga dahil paman. Kaya lang, kadakol po mga out of school youths na siguro dapat tunang taman din ng pansin. Gusto ko lang po maraman kung anong programs or may nakaukulang budget po intended for that program. Sige po. Sa status ko po, igwa po kita dyan ng organization na nagibo po baga si former Mayor Tapo, itong Happy Youth Movement Inaga. So yaon po dyan, bako lang po yan, igwa din po mga nag-arise na mga organizations with the same goal po. And ang pinaka-goal talaga nga ni po kayan is to have zero out-of-school youth Inaga. Although impossible, at least we would be near to that goal. So, pinakainota po ko yung dyan, kang kita naman po sa office, ma-involve po ini yung mga youth ta po na ini sa mga activities na talaga. Kaya, the more projects na igwa kita na makaka-relate sinda, all the more na dapat po iniimbitaran ta sa sinda. And without ito pong without letting them think na they do not need education or if given the opportunity to be given an opportunity po to be educated or itong makalawag po sa mga institutions sa paagi po kang pagtao ka mga scholarship programs, sana po ma-consider po ninda sa iyan. Saro po sa mga nagiging factors why young people, young Nagueños are not enrolling na po is itong gusto na po ninda magtrabaho to earn. So nailimi po na dapat talaga besides learning, kung gusto po talagang masagot itong financial problem po, is igwa din pong livelihood na igwa para po sa mga kaakian. Pangadwa po, sir, yan na po, malawag na uli, si Community Learning Hub po. Kasi malawag din po dyan. Di ba may ALS po kita, sir? So, itong ALS kaya baga limited naman lang po yan. So, another option itong Community Learning Hub po. Open man po yan sa gabos na gusto makanood. Tapos, paghihiling din po,
kang LGU. Ito pong bakal po ba ganing mga online, ito po mga institutions na nagagamit po binabakal po siyang system na po siya. May mga teacher na po diyan, tapos may mga kung ano pong angkop po doon sa sa aadalan niya. Halimbawa po module for English, haman na po yan, sir, binabakal na lang po. Tapos, itutugdo na po yan doon sa mga estudyante. May mga corresponding naman po yan ng mga activities, araw ko yan po. Pero ang ma-facilitate na po kayan, sinasababa na po. Okay. Konsyal, follow-up question lang. Kasi, normally, si Mayor may Happy Youth Movement, di ba? So, pwede na ba kita maglaag ning figura o figure na ano si kinaluwasan katong Happy Youth Movement? Kung halimbawa, in terms of duman ngaya sa out-of-school youth, may nabawas po ba na nag-out-school youth, na may nagbalik? Sige. Ano po bang figure na may hiling ta in comparison to the past mayor? Ako, di ko po kinukumpara si leadership. What I am comparing is about the program itself na ginibuan niya yung programang ini intended para sa out-of-school youth. Pira kang parang na ito si out-of-school youth, and now, pira ba duman ang nawara duman sa mga out-of-school youth? Kasi po, pag nag-ibo pa kitang programs and projects, aram ta kung saan pasasainon ta ang programs. Kasi inot na inot, may budget kita dyan. So, pag nagparag-ibo kitang programs na may man pa dumanan, nasasayang budget. And pag nasayang ang budget, na may man kitang output na nakukuha, ang kaluluwasan po baga, mayo. So, what I am preferring po na mahiling ta po si nangyari po ka nagpo ng Happy Youth Movement, and ano po si figure na trim down ba so out of school youth o mas nagdagdag o talagang igwa. Sabihin, gusto ko lang po mahiling ang figures about Happy Youth Movement kung inibok talaga naging effective. I would apologize, sir, if I will not give you po the exact figure, but siguro it will be fair if I will talk about po itong sa paglaog ko po in 2018 in the former mayor po and then the recent mayor po now. With that period, sir, I can share with you success stories of this dating belonging to the out-of-school youth, but first po, saro po sir, they engage in leadership activities. Ang Happy Youth Movement po talaga is training more leaders po. So they would really lead in their own sitios, mapuon po yan sa sitio ninda, sa zona ninda, until they become leaders of the barangay, sir. For example po, our SK chairperson in Tabuco, dati po siyang kabali di sa HIM po. But now leading po the barangay and other SK officials po na may parehas pong story sa iya. Pangadawa, sir, go po kita ning city youth official po ngunyan 2019, sir. He used to be part of the out of school youth po, but nag-adal po siya sa ALS and he graduated valedictorian po sa ALS. At the same time, serving the youth na Genyos as first city councilor po. So, I think, sir, and I would personally access, if I will be given the chance to personally assess, sir, and give opinion po as to the success po of Happy Youth Movement. It is functioning well, sir, but of course, it should still be open to developments po. Tanganing, bako lang pong, dikit lang pong mga estudyante ang matawan po ng arugayan pong opportunity, pero mas maging marhay po siya sa kagabsan. So, mas maging, kumbaga po, sir, mas maging dakula si scope ta kung yan po ang gusto tang mangyari sa satuya pong mga out-of-school youth. Okay po. Gusto sabihin po, it shows na igwa ang nangyari. Igwa po, sir, talaga. Sabihin, si program niya, may nangyaring araw ka ito. So, ang gusto sabihin, minsan kaya sa ginigibutang programs, dapat tawan taning punto itong mga araw kayan. Kasi inot na inot, pinapangalagaan tang budget na, lalo na sa pandemic na ini. So, dahil dapat kita magparasayang ng budget. So, magayon po sa imong konsultong sa imong report na ito na ikaw nangyaring araw ka ito. So, data sinabi na kung ano nangyari siya, pero may kinadumanan sa program pang Happy Youth Movement.
So yuman lang po itong bigahanap ko ta inot na inot po baga magayunon ang proyekto na nahiling ta so kaluluwasan kang proyekto na naging positibo para sa mga youth. So okay po ako dyan sa inyo. Thank you po sa inyo. Thank you, sir. But again po, still we are learning po and expanding po our programs po. Kaya we are really open po for partnerships. Like ito pong Sangguniang nakipag-partner po sa mo, itong Brentwood po. Nagtaw po siya ng 100% scholarship po. Tapos kadakulo na po kitang natabangan dyan na mga estudyante po. Sa tabang po kang Brentwood, they will only pay a registration fee of 2,000 or more. Basta they pumalampas sa 3,000. And they will pay that amount until they graduate pong college. Tapos the same scholarship program is given to senior high school students but of parang 50% po ganyan. So yung previously po we have an existing partnership din po with Sutherland. Another employment opportunity po for our youth. Meron po tayong 200 no na nag-apply for Sutherland po, for summer employment or for regular employment. So kaya po we are highly encouraging po these private sectors po, these companies to help us po give employment opportunities for the youth. And if we will be talking about the yung ano naman po ng LGU, Councilor Elmer Baldemoro and I, and together with former City Councilor Rentoy, igwa po kami itong SEFE. Ito pong summer employment din po yan for students who would want to who would want to study for college and have their tuition fees paid po through being an intern of the city government. So relative and same po siya with the goals of SPES, only that the SEFE po will come from the budget of the LGU, the Sangguniang Panglungsod. So it becomes supplemental po. And dahil nihiling mi po na the SPES program po is really effective, an effective means to provide for internship program, learning experience to our youth sa daily operations of the city government of Naga. And but also another way for them po, sir, to earn for their education po, to finish their education. Sige po, i-acknowledge na po muna ining mga nasa online. I-acknowledge na po si Theodie Dali, watching from Sydney, Australia. And igwa po digding sarong hapot si Satuyang, sige, additional acknowledge po. Yaon po digdihan sa tuyang bisitang niyan, si Dr. Antonio Oy, Mayor ng Santa Cruz, Marinduque. Sir, good afternoon. Good Welcome afternoon, po sa Naga. sir. Good afternoon. Honored by your presence po. Eksaktong inansara sa mga gusto niyang mangyari na mahiling at mahiling niya ang budget presentation dahil gusto niyang mailing kung paano ta ginigibo kang LGU Naga with the part of NCPC. Kaya welcome, sir. Wow. Sa Samuya. Ay, sorry, Tagalog pala. Opo, Tagalog tayo. Mayor, welcome po sa aming lungsod dahil nagagalak po kami na nandito at nagkataon po ngayon na ito yung budget plan presentation ng iba-ibang departamento at masasaksayan niyo po yung pag-present ng kanya-kanyang department sa budget at partner, nandito po yung mga iba-ibang sektor namin. Andito po ang aming cooperative representative, si Ma'am Lucel, ang BPC Federation President, si Sir Alan Matos, and then the Queen Federation President, sa likod po si Ma'am Osang, and kaway-kaway. Yan po. Sige po, continue tayo. Dito po mayroon po isang tanong mula po, magtatagalog po ako kasi mayroon tayong bisita, magtatagalog po ako. Meron po isang tanong dito sa Facebook Live, galing po kay Ma'am Trinity Mayor from Ubos, United Bicolano Online Seller. Ang tanong niya, sabi niya dito po, maraming mga online seller na mga youth sector, masisipag sila. Ang tanong po, ano ba ang pwedeng maitulong natin sa kanila?
from UBUS, United Online Seller. Actually po, kabubuo lang po nito during the pandemic time, March. Dito po nakita nila na kaya pala natin mag-motivate or ma-innovate yung ganitong transaksyon, negosyo. Para sa kaalaman ng lahat, kahit may pandemic, ito yung nakatulong sa atin. Kung mayroong panda, ito yung local natin na exchange lang through online. Kaya ang tanong po ay kung may maitutulong ba as youth representative natin, pwede bang galing po sa inyo kung may program pa ba tayo or pwede bang mabigyan ng programa if ever. Thank you. Thank you, sir. Hi, Ma'am Trinity Mayor. Nais ko lang po sa iyong ipabatid na masyado pong malalim yung pagtatagalog ko. Opo, nais ko lang po sa ipabatid na isa po ako sa mga nag-engage sa online selling nung ako po ay nasa college pa until ngayon po. So, alam ko po yung pagod ng online sellers po. And marami po akong friends, actually po sa mga staff ko pa lang po sa opisina, nag-engage po talaga sila sa online selling. So, nakikita ko pong unang problem, ma'am, is yung pag-promote ng products nila. Kasi dahil po sa pandemic, marami na pong mga online marami na po talaga mga may-ari ng mga businesses ang mas nag-focus po sa kanila pong pagbebenta online kaysa po sa paggawa ng dun sa physical store po nila. Dahil po talaga sa mga limitations na dinala nitong COVID. So, ma'am, nakikita ko po unang problema, yung pag-promote po talaga. So, kung makakatulong po kami, ma'am, sa tingin ko, unang-una po dun sa since meron naman po tayong dahil po sa inyo, ma'am, sa pamamahala po ninyo, meron na po tayong lista ng mga online sellers natin. So, pinaka-list na mga gawa po namin is to promote po these online sellers, their products, para po mas mapalapit po dun sa ating mga consumers who are really into buying online po kasi mas convenient po yun para sa kanila. Kasi, of course, ang ating pong kakaintindi niyan is there's also open to deliveries po, which will be more convenient po on the part of the consumers. So, yan ma'am, if we can partner with you po, we can promote your products po, I mean, not your products, but alone, but your group po, and what kind of products they are selling para po since the youth po is really open with social media, the access to social media po, and yung consumers nga po, again natin, is nasa social media, we can help you po with promoting your businesses. And if you still have some problems po, ma'am, or recommendations, we will be much willing to help you po. Sige, thank you very much. May mga katanungan pa ba tayo mula dito sa Bulwagan? Sige po. Okay po. Wala na pong katanungan. Si Mayor. Mayor Uy, good afternoon po. I-introduce lang po namin ang ating presenter ngayong oras na ito. Siya po si Councilor Kylie Tripulca, ang SK Federation President. So, ang present niya po sa atin ay yung budget ng kabuuang Youth Development Fund. And under Youth Development Fund, ang iba't ibang opisina and projects under youth. Kasama na po doon yung sa SK. Ganun po. Tama po yan, Mayor. Meron po tayong 7 million pong allocation para po dun sa atin youth. Ang tawag po natin dyan, Youth Development Fund. Kasi po, lahat po ng youth nandyan po galing. Hindi lang po yung sa SK Fund. Meron po kasi tayo dito, Mayor, program, yung City Youth Officials Program. Isa po yan sa longest government running programs po na ini-involve po yung mga youth. Halimbawa po, yung isa ko pong writer and editor ngayon sa opisina, dati po siyang City Youth Official. Counterpart niya po yung Liga President. So, uupo rin po siya bilang isang Liga President. Ex officio City
city councilor po dahil po dun. Opo. So yan po, sa sanggunian po nakapag-deliberate din po sila, nakapagpasa ng mga ordinance po and resolutions. Siyempre po kailangan lang po na yung principal author natin is yung counterpart niya po. Sige. Kung wala na pong tanong, ma'am, salamat po. Maraming salamat po sa mga nakilahok ngayong hapon. Bukas po, schedule po tayo ng umaga, 9 o'clock in the morning to 12 noon. Sangguniang Panglungsod Office, City Vice Mayor Office, and City Engineering Office. And then pagkahapon naman po, andyan po yung City Park Recreation Facilities and Management's Office, JCM Robredo Center for Good Governance, Naga City Dangerous Drugs Board, and iGovernance o iGov. Yan po. Ilang araw na lang matatapos na ang ating presentation. Sa lahat po, bukas mag-online ulit tayo at maraming salamat po sa mga pumunta ngayong hapon. Thank you very much.